Hi. Ay, sakit ng katawan ko galing sa pag-gym. Sa pagtingin-tingin ko sa ano. Sa pagtingin-tingin ko sa Facebook. Nakita ko yung video ni ano ni Bo Sanchez. And so maraming nagbabash sa kanya. Meron siyang sinabi na maraming, siguro di ko alam kung baka na-misinterpret or hindi naintindihan. I'll send the link. The link doon sa ano, sa eto YouTube account. Okay? Pero yung sinabi niya, ano yun? Something na narinig ko na. At nabasa ko rin sa mga books na binasa ko. Siguro hindi niya man kinote yung source nun. Pero familiar ako sa ideas na sinabi niya. Kasi sabi niya, we are created in the image of God. And we created God in our own image. So we are created God in His image. But we also tend to create God in our image. So it's like saying because we think that God is murderous because we are murderous. We think that God is angry, iba-iba pa. Dahil yun tayo. So kinote niya yung Talmud na we don't see things as they are, we see things as we are. And so marami nag-react doon. May mga nag-react na sabi nila hindi biblical, hindi nila maintindihan, parang ganon. But I want to, I want to defend this idea. So, I agree with him, nag-enjoy ako nung pinapanood ko. Sabi ko, very good to si Bo Sanchez ah. Yeah. So, actually he's quoting atheist. Yan. So, yung source niya actually, atheist galing yon. So, ang pinaka-tuktok talaga ng pagiging atheist, yung view na kinikwento niya, is si Feuerbach. Yan, si Feuerbach. Ang in-influence niya, si Karl Marx. Next is si Sigmund Freud. Yan. Itong dalawang to, atheist din sila. Yung view nila, galing lang din kay Feuerbach. Yan. So, F-E-U-E-R-B-A-C-H. Yan, yun yung Feuerbach. Okay, so, yun yung theory ni Feuerbach na projection theory. Yun, projection theory tawag doon. Na we project something na dinidesire natin. So, yun yung view ng mga atheists. Kaya sabi nila, God does not exist. It's just a projection of human wants, human longing, human desire. Kaya, for Karl Marx, God is a giant opium. Ayan, so it's a projection of comfort. Kasi nga, mahirap. Walang solusyon sa kahirapan. So, anong ginawa nila? Opium, wala masyadong gamot sa time na yon. Wala masyadong mga painkiller. So, ang painkiller nila is opium. So, opium of the masses. Religion is the opium of the masses. Na when you're in pain, you go to church and then okay na yan. So when you're poor, the preachers will say, it's okay to be poor because in heaven you'll be rich. Yan. So the preachers in his time is not really fixing the problem. They're just comforting them that it's okay to stay there. So that's why Karl Marx had this his idealism of Communist Manifesto, na he wants equality, na walang mayaman, walang mahirap, but his ideas were not really tested and were not really proven. Hindi niya nga na-experience yun kasi siya mismo, hindi naman siya naka-experience ng hirap. So it's more about idealism. Okay? So, isang author, si Simone Weil. So, si Simone Weil, Jew siya, Christian thinker. He's a Jewish Christian thinker. Pero nasali siya sa Christian thinker. Hindi siya naging Christian, pero he's part of the series of greatest Christian thinker. Ito sabi ni Simone Weil. Sabi niya, the idea of Karl Marx is not tested, not proven. So si Simone Weil, he's a Marxist siya. Follower siya ni Karl Marx. So, umpisa, so, he's pro-poor, he's helping the poor, and he has that idea. But when she experienced it, sorry, babae siya, Simone Weil, yan, S-I-M-O-N-E-W-E-I-L, yan. So, nung na-experience niya, na-realize niya yung idea ni, Karl Marx, it won't hold water. Yan. So, yun yung ideology na hindi talaga mag-work. Okay? So, impossible talaga siya. So, si Simone Weil siya, sabi niya, mas effective pa ako or mas ma-prove ko pa na hindi totoo yun kasi ako, inexperience ko. Si Simone Weil, philosopher, science professor, matalino si Simone Weil. Okay? So, yun. So, balik tayo. Yun yung idea ni Karl Marx na God is a giant opium, a projection. Yan, projection theory na we project a comforting God because we need it. Okay, so he's a Christian that became an atheist. Okay, so na-influence siya ng mga tao later sa life niya. May mga na-encounter siya na mga preachers na they claim that the gospel is just meat in a way na hindi totoo, gawa-gawa lang. So naniwala siya doon, and so yun ang nangyari. Hindi niya na inano yung Christianity. Anak pa naman sana siya ng pastor. Sad. Okay, so yun si Karl Marx. Next is si Sigmund Freud. So si Sigmund Freud, the father of psychology. Siya ba yun? Yan, okay. So, the father of psychology, modern psychology ata. Okay, si Sigmund Freud, yun yung niya na God is a giant teddy bear. Yan, na comforter, parang he does not exist. We only project our need. Kaya natin siya tinatawag na God as our father because we are longing for father's love. Yan. So, he's saying na when we are sad, we are projecting a God who is comforting. Yan. So, yun yung views nila na God is just a projection of our human desire. So, it's a view of an atheist. Okay? So, he's saying it. Bo Sanchez is saying it to make us realize. Siguro, hindi niya kinote kasi nirephrase niya at saka ganun yung way na pag-deliver niya. Pero yun yung source niya. Okay? Nabasa niya yun. And okay naman din na view yon, yung sa mga atheists na yon. Ang tanong, paano mo i-refute yon? So, kung if God is really just a projection, then He really don't exist. Ang tanong, anong klaseng God yon? Sino na God yon? Is that the God we are worshiping? I don't think so. Is that the God of the Bible? Yun yung magandang tanong. Kasi kung God sa Bible, hindi talaga yun yung God sa Bible. As we know. Kasi ang God sa Bible nakakatakot. Hindi mo pwedeng i-project yun. May mag-project ba ng ganong klaseng God na nakakatakot? May God ba? Kasi kung sabi ni Sigmund Freud na makaka-comfort siya, ipag-project ng human needs natin, then you will not project the God of the Bible. Because God of the Bible is a consuming fire. Pag may sunog ba dito sa Philippines, dyan sa mga lugar-lugar, magpapaalam ba yung apoy na, ops, hindi ko susunugin to, ito lang na bahay lang? No. Ang apoy, ikukonsume niya yan lahat. Okay? Uubusin yan. So, gano'n ang God. Sabi nga ni Martin Luther, the founder of the Protestantism, sabi ni Martin Luther, I hate God. Yun. Na-quote niya yun. So, sabi niya kasi parang feel guilt siya sa mga kasalanan niya and all. Na parang grabe talaga yung struggle niya. So, sabi niya, nakikita pa siya ng God. So, sabi niya, I hate God. Sabi ni Sis Lewis, sabi niya, there's only one problem with theology. God. Yan, so God din yung problem na. So, yun. Hindi mo pwedeng i-project yung God. If you know John of the Cross, yan, si John of the Cross, siya po yung patron saint natin dito sa Quezon City. Si John of the Cross, ang tawag niya sa Tagalog is si Juan de la Cruz. Yan, uso yung pangalan na de la Cruz na yan at saka Juan. So, siya yung patron saint ng Quezon City. And as a patron saint, meron siyang book. Ang book niya is Dark Night of the Soul. Yan, you can download it on PDF. You can download it on Google. Okay, so Dark Night of the Soul. So sabi niya, God is an ocean. Okay, so naalala niyo yung pag naliligo kayo ng dagat, naliligo ka sa dagat, pagka papunta ka sa malalim, usually one step forward ka. Yung kanang paa, inuuna mo yung hakbang. Tinetest mo yung lupa kung matigas ba or baka biglang malalim. So, yan. You are really securing yourself na hindi ka malunod. Ang iba nga, tinatali yung sarili andun sa, ano, sa nyug para hindi talaga sila malunod. Okay, so, we tend to secure ourselves first. Yan. Ayaw natin magpalunod dun sa, ano. So, God is an ocean in a way na we really need to have faith na to sink deep sa presence ng Lord, to trust Him. Yan. To walk by faith. Yun, walk by faith talaga yun. Hindi mo makikita yung nilalakaran mo eh. Okay? So, you cannot really project the God of the Bible. Okay? So, yun yung reality. So, isa sa ano dyan is si favorite ko na atheist, si Friedrich Nietzsche. Yan, si Nietzsche. Yan. So, siya yung nag-coin na God is dead. Diba, meron tayong movies na God is not dead. Siya yung pinakauna na nag-coin sa word na God is dead. And siya din yung pinakauna na nag-coin sa word na Superman. Yan. There is no God, only Superman. And he killed God. Sa book niya na Zarathustra, sabi niya doon, I killed God. So sa story doon, umakyat siya sa bundok. Holy man, umakyat sa bundok. Tapos pinatay niya yung God doon. Tapos bumaba siya and he told the people, I killed God. So sabi niya, who can allow God? Who can allow a God that sees us true and true? A God that there is no light nor darkness. Na nakikita tayo kahit gabi, kahit ano, walang matago sa Kanya. So I cannot allow a God that sees my innermost being. And so I killed God. Ayun yung sabi ni Friedrich Nietzsche. In fact, very powerful yung God na nakikilala niya kaysa sa typical na Christian na pagkakilala kay God. So in fact, yung pagkakilala natin kay God, usually yung view pa nila Freud, okay, ni Sigmund Freud. So yung parang nagpo-project lang nga tayo sa kailangan natin. So pagka may sakit tayo, God is our healer. Pag makasalanan tayo, God is gracious. So, pinipili natin yung characteristic ng God na aayon sa sitwasyon natin. We don't see God as He is. We see God as we are. Yan. So, kung ano yung need natin, yun yung pag-project natin. So, yung nakikilala ni Nietzsche, Friedrich Nietzsche, yan. Powerful God yun, na nakakakita sa lahat. Okay, walang matago sa Kanya. So, yun yung point ko, na yung God na pinoproject nitong sina Sigmund Freud, nitong sina Karl Marx, itong si Feuerbach, yan, ang tatay nilang dalawa sa views nila. Si Sigmund Freud, Jew yan. He's a Jew. And then what happened? He became atheist. Okay, so, okay lang yan. Basta tayo, alam natin na yung God sa Bible, hindi ganun. You cannot project a God like that. Meaning, you cannot twist God's hand and make Him obey you. Okay, yun yung mga isa sa mga ginagawa ng mga teachers ngayon. Parang, you can command God. Okay, so let God be God, don't command Him. You pray, but when you pray, you command God. Lord, gawin mo nga to, Lord. Gawin mo nga to, Lord. Nako, tinawag mo pa siyang God, iutusan mo lang pala. So, let God be God in our lives. Yan. So, if you have any question, siguro this would create many question. So, I may not be able to answer it right away. Or baka gawin niyo yung i-favorite basher niya na, mag-ibabash niya na ako. So, sinabi ko lang to, one, to defend that idea na sinabi ni Bo Sanchez. Okay, na I know his idea na magandang idea yon. Okay, so he's trying to allow us to see in a atheist perspective. But he's not quoting his source, yung roots ng idea niya. Kaya siguro binas siya. Kasi hindi talaga malalim yan eh. Paano ba naman maintindihan ng normal na tao yon? So, unless ikwento mo yung background. Okay, so I know, baka hindi naman niya kailangan i-defend yung sarili niya. So, I just want to share my thoughts about it. So, I think that's it. Thank you for watching. Like, comment, subscribe. Yon! So, cheers para sa pagbabago. Again, yung kamote ko. Masakit pa talaga yung katawan ko. Malandyo yung exercise ko kahapon. Naubos ko na yung kape ko, kaya tubig na ulit. Hindi na ako magsasample ng paano balat ng itlog. Okay. May namiss ba ako? I hope naintindihan nyo yung point ko. Na it's a view of an atheist. Yung kwento ni Bo Sanchez. Okay? So, it might be a big surprise for others. But it's a good way to say na God is not like that. Our God in the Bible is not a projection. It's not a projection. Okay, so the projection theory of Feuerbach. Siguro yung God ng iba pwede pa. God ng ibang religion. But for Christianity, who sees God from the Bible, I don't think so. You can project a God like that. Hindi sana siya hinate ni Martin Luther. At hindi sana sinabi ni Sis Lewis na siya yung problem. Okay. Gusto ko lang i-quote ulit si Kierkegaard. Sabi ni Kierkegaard, the closest to God is humor. The closest to God is humor. Bakit humor? Kasi tayo mga tao, we're trying to understand an infinite God. So nakakatawa, di ba? Mga limited being trying to understand a unlimited God. So, very humorous. Okay. Bye.